Mag-adobo tag bangos mga badi. Panakot. Yan, panakot na siya mga badi ha. Panakot. Natag asindaan. Buksin. Naman sa bitsin ang isda. Kansa. Hulog na mag-iya. Kauman. Toyo. Ano man ang toyo mga badi? Adobo man eh. Kauman, suka. Ano si suka? Oil. Ano mo na siya oil. Ano siya pag-adobo ba di? Kauman, ba't yan? Kunin mo siya og tubig. Diba? Right. Kauman na na. Kasagaan. O takloban. Nagulat rata sa iyang oras na maluto siya mga badig. Ganyan lang pagluto ng adobong bangus. Check muna natin mga badig kung luto na ba ang adobong bangus natin. Hapunan to, ulam ng hapunan. Alright. Pagkalami mga badi. Diba? Lami kayo no? Ano na pagluto sa adobong bangus? Kaya ito idulit eh. Adobong bangos. Alright. Ito na yan mga badi. Ang adobong bangos. Pagkalami. Ano siya ako? Ano siya nakaon? Saan siya otro? Napon mga badi. Kaya na ikaw? Napon. Napon.
Oh.